Hi guys, so for this video, magluluto po tayo ng sinigang na baboy. Ito po yung mga ingredients natin guys. So, yan po, ito na po. Mag-ano po tayo ng sibuyas. Halo-haluin lang po natin hanggang ano po siya, parang ma-brown. Parang papaliwi na, sarap na po siya. Yan, naamoy ko na po. Ang bango po, sibuyas pala. Mabango na. Saan ka pa? Char. So ito po, naglalagay na tayo ng baboy. Grabe po guys, natatalsikan po ako dyan, pero kini-carry po namin. Natin pala. Ito po, haluin lang po natin yung baboy hanggang magki-crispy po siya, which is magba-brown. So ito na po. Tapos pang hinalo ay antayin. Yan. Nalagyan mo natin ng mainit na tubig. Yan. Nalagyan mo na tayo ng mga seasoning. Magic syrup. Char. Parang sarap nito. Yan. Kumukulo na po siya. Naglagay na po ng asin. Paminta. May paminta ba yung sinigang? Nilagyan ko po ng konti siyang paminta. Ito na po. Kumukulo-kulo na po siya. Ang sarap po. I-bash siya, which is, tawag nito yung i-bash siya sa mga taong kabet. Yan. Nilunod ko na po dyan yung mga ingredients natin. Ano po yung mga ingredients natin? May talong, okra, sili, kamatis, at marami pang iba. Hindi ko na po pinakita guys yung paglunod ng mga mga ingredients natin. Yan. Pang dalawang person lang po to guys. Which is may kasama ako yung kaibigan ko, si Raven. So, pang dalawang lang po to. Good for 2 persons ang ulam po namin for this video. Yan. Halo-halo ng konti para power. Then, after that, antayin lang po natin kumulo ulit. Ay, naglagay po pala muna ako ng dyan, sinigang, pang paasim. Yung kilikili po niya sa lang. Yan, halo-halo po ulit para ma-mix po yung sinigang sa ating nilalutong sinigang na baboy. Yan, ito po yung sekreto sinigang. Yes. Ito na po, antayin na lang po natin kumulo. Ayan. Sinarado po muna natin. Antayin mga 15 minutes. Then, after that, binuksan ulit. Ayan, kulo na po siya, guys. Pero ang sarap kumain na, guys. Parang nagugutom na ako. Yan, nagugutom. Nakakagutom. Yan, asarap siya, guys. Power siya. Halo-halo ng konti. Yan, halo-halo. Tignan po natin guys yung resulta nito after this. Matigas pa po yung baboy. Kaya, yan. Power na siya. Halo-halo lang ulit. Hanggang mahilo. Halo-halo. Lalagay na po pala yung kangkong. Power yung kangkong guys, sabinilan po namin doon. Gawa ng, wala po siyang sayang, lahat po. Pati po tangkay, ang sarap. Parang power po doon bilhan. Around lang po, Maguyam, doon po sa may simbahan malapit. Kahit malayo po, dinaya talaga namin Raven. Yan, ito na po. Luto na po siya guys. Paluto na pala, hindi pala luto pa. Yan, di ba? Power, nakakagutom na talaga guys. Yan. O, diba? Pwede na ba akong mag-asawa? Char. Power na po guys, talaga. Ito na po guys, luto na po siya. Pwede na pong ihain. Thank you for watching guys.